Yun, alright mga padi. Ayan, ayan. So another vlog ulit tayo mga padi. Kasi for sure, alam ko marami kasi nag-i-inquire sa page about sa issue. Itong tawag nito, ipapakita namin sa inyo. No? So ngayon kasi meron tayo dito isa Lancer itlog mga padi. So madalas kasi sa page mga padi, marami nag-i-inquire sa amin no, na yung sasakyan ko is ganito ang nangyayari. So common issue like yung mga namamalya, naglo-low power, and then tamang pag tumatakbo ka, kumakadyot-kadyot siya mga padi. Marami sa inyo nakaka-experience ng ganong problema. Pero ang madalas naming sagot kapag tinatanong nyo kami yan is kailangan namin ma-check sa actual yung sasakyan dahil yung ganyang issue mga padi is iba-iba ang pinagmumulan. No? So kagaya nito mga padi, meron tayong Lancer itlog dito mga padi. So ganon yung issue niya, naglo-low power siya, namamalya. So most likely pwedeng namamatayan siya ng makina. Ayan, lalo na pag medyo matagal mo nang ginagamit, mamamatayan ka ng makina or papalya na siya. Tapos pag namatay, pag in-start mo, nag-hard starting mga padi. Ngayon ito, mapapansin niyo mga padi, nakababa yung tangke itong Lancer na to. Ito, pakita natin sa inyo. So ayan mga padi, ito yung nakita namin na problema dun sa kanyang issue, yung sinabi natin, no? Namamalya, naglo-low power. Ayan mga padi, ito yung nakita namin na problema. Ayan ang kanyang tangke. Grabe kalawang. Wow! Ito kalawang daw. Ang kalawang. Palitan. Palitin ng tangke to. Dapat na vacuuming. Palit na yun. Kita nyo yung kalawang na yan. So binaba kasi ito kanina, no? Kaya natuyo na itong kalawang na to. Ito makikita ninyo sa loob mga padi. Yan. Yan, oh. Yung mga kalawang sa loob ng ng tangke niya mga padi. Yan. Yan ang nag-cause doon sa issue ng sasakyan na to ni Bossing, no? Kaya siya naglo-low power dahil at namamalya din dahil nga yung kanyang gas tank is talagang bulok na mga padi. Ayan, tingnan nyo. Bulok na siya mga padi. O ganyan, no? So itong fuel pump, ang nahihigop niya, tingnan mo yung strainer niya mga padi. Punong-puno na yan ng kalawang. Yung mga kalawang na parang pinong-pino na parang powder na mga padi. Yan, babara na yan ngayon dito sa ating fuel pump. And then, pag bumara na yan, so syempre, babagsak ang fuel pressure natin. Doon tayo magkakaroon, mag-experience natin yung pamamalya, and naglo-low power na yung ating sasakyan, no? Ayan. So, ito yung pinaka-root cause ng problema ni Bossing. Diba? So, yun, sa ano na to ni Bossing, ito yung nakita natin na problema. Yun ang pinaka root cause ng kanyang issue, yung kanyang gas tank mga padi, no? Ayan. Yung gas tank niya talagang ano, ang advice namin dito mga padi is palitan na natin ang gas tank na surplus na malinis. Kasi pag pinalinis lang natin to mga Bossing, eh hindi natin magagaranti na malilinis ng maayos ito. Kasi yung mga singit-singit mga boss, yung mga sulok niyan, hindi talaga yan nare-reach out ng mga naglilinis o hindi nadudukot. So most probably, kapag gano'n ang ginawa natin mga padi is pwedeng bumalik yung issue ni Bossing, no? Kaya pwedeng mahigop niya ulit yung mga kalawang na natitira doon sa loob ng gas tank niya. So mangyayari, pwedeng bumalik yung kanyang issue. And then after natin na mapalitan yung gas tank, ang next na gagawin is ipa-flashing natin yung fuel line niya kasi for sure marami na rin kalawang doon sa loob ng kanyang gas tank. And then subject din siya for fuel injector cleaning. Tapos palit din ng fuel filter mga padi. No? So yun ang dapat maging approach sa mga ganitong issue, no? Ayan. So kaya paulit-ulit namin sinasabi mga padi, yung mga issue na nararamdaman ninyo sa sasakyan ninyo eh hindi pare-pareha sa pinagmumulan. Kaya talagang sa part din namin, mahirap din basta sumagot sa mga tanong ninyo na pare-parehas ng simptomas pero iba-iba yung pinagmumulan ng problema, no? Alright. So yun lang mga padi. Kausapin muna namin yung may-ari nitong sasakyan, itong Lancer na itlog, and then bigyan namin ng quotation. Maghahanap din kami muna ng tangke para sa kanya, and then para matapos na rin namin to.
Ayun, alright mga padi. So ito, natapos na natin itong ating Lancer itlog mga padi, no? Napalitan natin siya ng gas tank and palit tayo ng fuel pump. Bago na rin kanyang fuel filter. Na-flashing na rin natin yung kanyang fuel line and nakapag-injector cleaning na rin tayo dito mga padi. Ayan, alright. So ngayon, testingin natin kasi ang issue nitong kay Bossing, nag-hard starting ito. Lalo na pag pag pinapaandar niya mga itong itlog, no? Testing natin mga padi. Yan. Okay, on. Ito yung wala, check engine. Alright, start. Alright, one click start. Yan, ganda ng andar ng makina mga padi. Yan, cold start pa siya. Kanina pa namin to tinambay. Tinignan namin kung mag hard start siya, no? Yan. Tapos goods na yung makina. Wala nang misfire. Wala na ring pugak-pugak, no? Rev natin mga padi. Yan, rev natin ha. Alright. Yan. Wala na engine hesitation. Maganda na rin yung power ng makina. Yan, oh. Ganda ng response ng makina ni Bossing. Yan. Tingnan natin yung makina. Alright, so ayan yung makina ni Bossing, no? Yan, wala nang misfire. Wala nang pugak-pugak, wala nang putol sa andar ng makina. Yan, pino na. Yan, rev natin ha. Yan. Power na yung makina ni Bossing. Ayos, ayos. So ito, for releasing na natin ito mga padi. Yan. Pwede na itong i-gamitin ulit ni Bossing. Bumalik na ulit yung dating andar ng kanyang makina. Ayun, so okay na to. Itong ating Lancer itlog mga padi. Goods na siya and pwede na rin itong i-release doon sa owner. So yun nga, ulitin ko ulit mga padi. Yung mga problema na sasakyan natin, especially idle issues, no, hindi po pare-pareha sa pinagmumulan yan, no? So marami tayong pwedeng pagmulan ng mga pugak-pugak, idle issue, no? So mas maganda po talaga is papacheck ninyo sa mga trusted mechanics po ninyo, no? So hindi kasi lahat ng problema is pare-pareha sa pinagmumulan. Pare-pareha ang simptomas nila pero iba-iba yung causes ng issue, no? Kagaya nito, nasa fuel system niya ang problema, no? So minsan kasi sa kuryente, so sa kanya okay naman yung kuryente. Nakita natin yung problema doon sa kanyang fuel system. Yan. So yun lang mga padi. Hopefully may natutunan kayo dito sa ating short vlog mga padi. So thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat.